Magandang gabi po sa bawat isa sa atin and salamat sa Panginoon dahil binigyan niya tayo ng sapat na biyaya, nag-uumapaw na biyaya para maipagpapatuloy ang gawain dito sa Bella Vista. At sa gabing ito ay ipagpatuloy natin ang ating naumpisahang pag-aaral patungkol sa distinctive ng ating iglesia, ang Herald of Grace Covenant Bible Church of Cavite, at kung ano ang mga oversighting ministries natin or mga ministries na ino-oversee, ano dapat maging ang mga gawaing iyon sa Davao, dito sa Bella Vista, sa Cebu, sa Iligan, at sa iba't ibang dako ng ating bansa. Nandito na po tayo ngayon sa pangalawang distinctive, and that is the distinctive of sound doctrine. Ang pinakaunang distinctive po na ating pinag-aralan is Christ-centeredness. Our church should be and must be Christ-centered. This is what we want our church to be. This is the description of our church, and this is what we continue to aspire. Ang ating gawain ay maging Christ-centered. Si Kristo ang nakasentro, nakatuon tayo kay Kristo. Yun ang ating pinag-aralan. Yung ating pinag-aralan for the past 2 weeks, Christ-centered. Ito po ang pinaka-heart ng ating iglesia, at ito ang namamahala sa lahat ng mga distinctives ng ating iglesia. Kung si Jesucristo ay hindi siya ang pangulo ng ating iglesia, then we are not actually a church. Hindi tayo church. Ang sabi po ng Colossians chapter 1 verse 18. Ang sabi po ng Colossians chapter 1 verse 18, siya ang ulo ng katawan, ang iglesia. Siya ang pasimula, ang panganay mula sa mga patay, upang siya ay maging pangunahin sa lahat ng mga bagay. And sa personal din na buhay natin, mga kapatid, masasabi din natin na kung si Kristo ay hindi Panginoon ng buhay mo, then hindi ka po Kristiyano. You are not a Christian. If Jesus Christ is not the Lord of your life, then you are not a Christian. Romans chapter 10 verse 9. Romans chapter 10 verse 9. Ang sabi po dito, sapagkat kung ipahahayag mo sa pamamagitan ng iyong bibig si Jesus na Panginoon at sasampalataya ka sa iyong puso na binuhay siyang muli ng Diyos mula sa mga patay, ay maliligtas ka. So, the Lordship of Jesus Christ is not an option. We must acknowledge the Lordship of Christ sa ating puso at kailangang matunghayan ito sa ating buhay. Ngayon, dumako na po tayo sa second distinctive. At ang second distinctive ng ating iglesia ay sound doctrine. Sa Tagalog pa, matinong doktrina, matibay na turo. Totoo na ang unang distinctive, ang pinaka-chief, ang Christ-centeredness, ito po ang pinaka-chief, but we can also say na ang second distinctive ay mabigat din, sound doctrine, sapagkat hindi po natin makikilala ang ating Panginoong Hesukristo kung hindi po sound ang doctrine po natin, kung hindi sound ang Christology natin, ang doctrine of Christ. So, itong second distinctive, which is sound doctrine, ay mabigat din ito. It also directs all of the other distinctives of our church. Sa liham ni Pablo kay Titus, talagang binigyan ng babala ni Pablo si Titus patungkol sa mga bulaang tagapagturo. Titus chapter 1 verse 10 and 11. Please turn there. Titus chapter 1 verse 10 and 11. And this is the reason kung bakit from verse 5 to verse 9, yung mga naunang bersikulo, ay inatasan ni Pablo si Titus na magtalaga ng mga matatanda, ng mga pastors na magtuturo, na humahawak sa matibay na turo, sapagkat, ang sabi po sa verse 10 and 11, sapagkat maraming mga suwail na magsalita ng walang kabuluhan at mga mandaraya, lalong-lalo na ang mga nasa panig ng pagtutuli. Dapat patigilin ang kanilang mga bibig sapagkat ginugulo nila ang buong sambahayan sa pagtuturo nila ng mga bagay na hindi nararapat
dahil sa masamang pakinabang. Kuha po natin, kailangan talaga ang mga pastors, ang mga elders, dahil meron pong mga mandaraya, mga suwail. And sa chapter 2, verse 1 ng Titus, talagang ito yung paghimok ni Pablo kay Titus. Ang sabi dito, Titus chapter 2, verse 1, and this is the main text of our study tonight. Ang sabi dito, ngunit ikaw naman, magsalita ka ng mga bagay na angkop sa mahusay na aral. Sound doctrine, mahusay na aral. This is the second distinctive of Herald of Grace, Covenant Bible Church of Cavite. And this should be the distinctive of any other evangelical churches all over the world. Lahat ng evangelical churches sa buong mundo na seryoso, dapat ito ang distinctive. So hindi lang naman po ito distinctive ng ating iglesia. Wag po nating angkinin ito. Dahil kung ang lahat ng local church ay magiging ganito sa buong mundo, ay talagang natutuwa tayo dyan. Christ-centered, sound doctrine, ay talagang natutuwa tayo dyan. Anumang denomination yan. As long as Christ-centered and mahusay na turo, matibay na turo. Yung salitang sound, galing yan sa Griego na meron pong kinalaman sa good health. Pag sinabing sound doctrine, yung salitang sound, meron pong kilalaman sa good health, malusog, healthy. Matapos pong pagalingin ng ating Panginoon ang alagad ng centurion, ano po ang sinabi niya sa Luke chapter 7 verse 10? This is the word. Luke chapter 7 verse 10. Ang sabi dito, at nang ang mga sugo ay bumalik na sa bahay, nadatna nilang magaling na ang alipin. Yung salitang magaling, sound yun. Ito yung ginamit ni Pablo sa Titus chapter 2 verse 1. So, sound doctrine. Ang sound doctrine, ito po yung nagbibigay kalakasan sa ating kaluluwa. Ang sound doctrine, ang mahusay na turo at matibay na turo, ito po yung nagpapanatili sa kalusugan ng isang iglesia. Kaya, kailangan talagang maging focus ng ating iglesia ang sound doctrine. Ano man ang description natin sa ating church, kung ang doktrina ay hindi po sound, ang ating church ay hindi talaga malusog, hindi talaga healthy. Ano man ang description natin, matamis yung samahan natin sa iglesia, sweet ang fellowship, but if the doctrine is not sound, no matter what we say, our church is not healthy. Kaya kinakailangang ituro ang sound doctrine na parihong nagliligtas ng mga kaluluwa at nagpapatibay sa mga kapatiran. So meron pong dalawang bahagi ang ating pag-aaral ngayong gabi. Una, the source of sound doctrine. Saan po nagmumula ang sound doctrine? Pangalawa, the importance of sound doctrine. Ang kahalagahan ng mahusay na turo. Manalangin po muna tayo bago tayo magpatuloy. Salamat o Diyos sa gabing ito sa aming pagpapatuloy sa pag-aaral ng mga distinctives ng aming iglesia. Nawa po ay ito din po ang kahihinatnan ng lahat ng mga gawain na niloob ninyo na in-oversee ng iglesyang ito. Nawa ay mangyayari ito para sa kaluwalhatian ng inyong pangalan o Diyos at hindi upang i-establish ang aming sariling pangalan. After all, what we aspire is Christ-centeredness and not man-centeredness. Salamat po o Diyos. In Jesus' name we pray. Amen. The source of sound doctrine. Ano ba? Wala nang iba, kundi ang Biblia lamang. Ang Biblia lamang ang pinagmulan, ang bukal ng mahusay na turo ng ating iglesia. 2 Timothy chapter 3, verse 16 and 17. Hindi po tradition, hindi po reason, hindi po experience, kundi ang Bible, ang ultimate authority. Ang tradisyon, ang reason at ang karanasan natin ay dapat mag-bow down sa ultimate authority which is the Word of God. It is the Bible that validates everything. 2 Timothy chapter 3 verse 16 and 17. Ang lahat ng mga kasulatan ay kinasihan ng Diyos. So breathed by God. Hindi ang tradition breathed by God. Hindi ang reason breathed by God. Hindi nga ang church breathed by God. Ang church ay dapat magpasakop sa God-breathed revelation which is the Word of God. Baliktad yung iniisip ng marami ng iglesia ang magdidikta sa Bible. Ang Bible ang magdidikta sa direksyon ng church. So, ang
Lahat ng kasulatan ay kinasihan ng Diyos at mapapakinabangan sa pagtuturo, sa pagsaway, pagtutuwid at sa pagsasanay sa katuwiran upang ang mga tao ng Diyos ay maging ganap na sasangkapang lubos sa lahat ng mga gawang mabuti. So, ang sound doctrine, mga kapatid, mga kaibigan, ito po ang instruction ng Diyos sa atin patungkol sa kaniyang sarili. Ang pinagmulan po ng turo na ito ay wala na pong iba kundi ang Biblia, ang salita ng Diyos. Ang Biblia ang walang mali at hindi nagkakamali na salita ng Diyos. At ang Biblia lamang ang tanging ultimate authority ng lahat ng ating pananampalataya at pamumuhay. Yun ang sabi ng salita ng Diyos. Kaya sa ating Confession of Faith, chapter 1, paragraph 10. Ito po yung sinasabi, no? Ang Confession of Faith, chapter 1, paragraph 10, the supreme judge, pinaka-ultimate na judge, by which all controversies of religion are to be determined, and all decrees of councils, opinions, and ancient writers, doctrines of men, and private spirits are to be examined, and in whose sentence we are to rest, can be no other but the Holy Scripture delivered by the Spirit, into which Scripture so delivered, our faith is finally resolved. So, what the Bible says, magpapasakop tayo. Kung ano ang sinasabi ng Bible, that settles it. That settles it. The Bible alone is the final arbiter of truth. Now, ano ang tawag sa church? Ang tawag sa iglesia ay pillar and ground of truth. Ibig sabihin ng pillar and ground of truth, hindi po source of truth, but upholder and preserver of truth. Yun ang ibig sabihin ng pillar and ground of truth. Parang korte lang yan. Di ba pinaliwanag ko yan noong Reformation Conference or ano bang tawag noong TRSA Theological Conference. Parang court lang yan. Ang court ba ang pinagmula ng batas or ang court ang nag-a-uphold sa batas? Ipinagkatiwala ng konstitusyon ng Pilipinas ang batas sa korte. Ang korte ang magdi-decide ayon sa batas. Pero walang karapatan ang korte na baguhin ang batas. Ganon din ang iglesia. Ang iglesia po ang magpapatupad sa salita ng Diyos. Pero ang iglesia ang magpapatupad sa katotohanan, pero walang karapatan ang church na baguhin at i-manipulate ang katotohanan. Nakuha po natin. Kailangang tumindig tayo bilang iglesia para sa katotohanan. Jude chapter 1 verse 3. Actually, Jude verse 3 kasi isang chapter lang ang Jude. Ang sabi po dito, Jude verse 3, mga minamahal, samantalang ako'y lubusang nagsisikap na sumulat sa inyo tungkol sa ating iisang kaligtasan, natagpuan kong kailangang sumulat upang himukin kayo na ipaglaban ang pananampalataya na minsanang ibinigay sa mga banal. Ipaglaban natin ang pananampalataya, ipagtanggol. Yun ang ibig sabihin ng pillar and ground of truth. We uphold the truth and we preserve the truth and we fight for the truth. Yun ang emphasis na na-regain noong Protestant Reformation. Kasi sa medieval church, yung Middle Ages, ang church, ang Roman Catholic institution ay nalunod na masyado sa mga ritual. Ang salita ng Panginoon ay natabunan, nalibing sa tradition. Si Luther at saka si Calvin, they regained the preeminence of the Scripture in the church. Ang pulpito na ang pinakasentro sa mga church buildings kung saan ang salita ng Diyos ay ipapangaral ng may katapangan. Diba? Sa harap ng mga tao at ang salita ng Diyos ang naghikayat sa mga tao na sambahin siya at kilalanin ang kaniyang mga katangian. Kilalanin ang pagka-Diyos. Kaya isa sa mga sigaw ng Reformation ay ang sola scriptura. Scripture alone. Hindi ibig sabihin na hindi na tayo magbabasa ng history book, science book, or tradition, hindi na natin titingnan, pero ang lahat ng mga ito ay i-validate ng scriptures. Magpapasakop sa sabi ng scripture.
Kaya kung ang tradisyon, ang mga parental history ay salungat sa Biblia, i-give up natin ang mga bagay na yon at doon tayo sa Bible magpasakop. So, ito yung emphasis ng Protestant Reformation. No? Kailangang maging consistent ang ating iglesia sa Reformation. Kaya, wala. Kaya kinikilala din natin ang kahalagahan ng confession. Ang confession of faith, hindi po yan Bible. Hindi po Bible ang confession. Parang gabay lang yan. Systematic na guide, Bible study guide, ang confession of faith. Bible study guide. Yun ang, kumbaga, doctrinal guide. Pero hindi yan Bible. Kasi kung ang confession of faith ay nagkulang or merong maling entry doon, at least meron tayong overall na guide. Pwede nating i-revise or i-modify yung portion na yun, but at least meron po tayong overall na gabay. Pero so far sa ating confession of faith, wala naman po tayong nakitang mga problematic na mga statement except sa mga iilan like reprobation. Parang absent ang reprobation sa ating confession of faith. So, hindi natin maunawaan kung bakit hindi sinama yung reprobation, samantalang ang Biblia ay nagtuturo ng reprobation. Kung hindi ka elect, reprobate ka. Chosen unto eternal damnation. Mahirap tanggapin yan ng marami, pero we have a lot of scriptural support to show that. And then, medyo hindi po tayo sang-ayon sa statement ng ating confession of faith on elect infant. Diba? On elect infant. Kasi medyo very specific masyado when the Bible is really silent about it. Kaya kung tayo po ay magtuturo patungkol sa mga infants, if you notice, ang palaging sinasabi po ni Pastor Jeremiah ay departamento yan ng Diyos, huwag nating panghimasukan. Deuteronomy chapter 29 verse 29. Huwag po tayong mag-speculate. Huwag po talaga tayong mag-speculate patungkol sa mga sanggol na namamatay. Huwag nating problemahin kasi departamento yan ng Diyos. We would like to think that all infants must be saved. Charles Spurgeon went as far as saying that. Charles Spurgeon, lahat daw ng infant ay maliligtas. That's him. Di ba? Pero ako, I cannot find that in the Bible. Medyo ang ating confession of faith ay medyo very vague ang statement patungkol dyan. Kaya hindi po natin sinasubscribe yon totally. We always revise kapag tayo ay dumadaan doon. Kasi we speak the language, we prefer the language of Deuteronomy chapter 29 verse 29 na ang mga mahiwagang bagay, yung mga sikretong bagay ay belonging to God yun. Huwag po nating problemahin. Let us not problem what is not our problem. Hindi natin problemahin yan. So, yun po. But at least, we have an overall guide sa ating confession of faith na ang doctrine ng church ay hindi lang ang pastor ang nakakaalam. Kung mamatay na ang pastor, wala na. Parang nakasulat lang sa kumbaga halongkatin ninyo yung mga old videos. Yun ang ginagawa ng dating daan, ang MCGI, dahil patay na si kulto yan ha. That's a cult. Pero patay na si Eli Soriano, wala, talagang nire-review na nila ang mga videos and Eli Soriano doesn't write. Hindi niya isinusulat yung kanyang doctrine eh. Panay salita lang siya sa pamamagitan ng kanyang program. Ngayon, ang ginagawa ng MCGI, duda ko lang ha, talagang hinuhugasan nila yung mga palabas na nandoon, nagmumura, parang off Soriano doon. Parang dinidelete nila sa kanilang archive. So, yun ang mangyayari. Pero ang ating iglesia, mawala man ang pastor, we have confession of faith na nagsisilbing gabay natin. It's not equal to the scriptures, but it is a guide, systematic guide of the doctrinal foundation of our church para po sa ating pag-aaral. Ito po ang sabi ni James Renihan, as confessional Christians, we are convinced that our confession of faith
summarizes the system of doctrine contained in the Holy Scriptures. Confessions of faith have a long and noble history in the life of Christ's church. Pinag-isipan ito ng mabuti. After the days of the apostles and the fledgling church grew, as the fledgling church grew and spread, it faced challenges, both from within its ranks and through errors creeping in from the outside. Following the well-established pattern of Scripture, the leaders of the churches wrote creeds and confessions to express in clear and definitive terms the faith once for all delivered to the saints. And then, sinigundahan po ito ni Robert Martin. I saw him personally, Robert Martin. Ang sabi niya, a confession is useful means for the public affirmation and defense of truth. The creedal formulation is part of the public reading task of the church. A confession of faith is a public definition to those outside of our congregations of the central issues of our faith, a testimony to the world of the faith which we hold in distinction from others. It is also a helpful instrument in the public instruction of the congregation. A confession is a body of divinity in a small compass which can be used to give our people a broad exposure to truth as well as a hedge against error. So at least kung meron tayong confession of faith, meron tayong parang bakod against error. So we are thinking of revising a little bit and coming up with our own Herald of Grace, Confession of Faith. Yung dalawang items na yun, ang kandidato talaga na ating i-modify. So far, wala pa po akong nakitang dapat i-modify sa ating Confession of Faith. Yung dalawa lang. Kailangang i-insert natin yung reprobation because Westminster Confession of Faith has that. At kailangang itanggalin natin yung mga questionable statements about salvation of infants dahil stick tayo sa language ng scriptures that Deuteronomy chapter 29 verse 29. Departamento yan ng Panginoon. At siguro magdadagdag tayo ng mga iilang statements patungkol sa marriage and procreation dahil sa ating kasalukuyang kalagayan ngayon, yung mga gender, mga LGBTQ. So there is really a necessity for us to come up with our solid confession of faith. I'm not saying that our present confession of faith 1689 is not solid, but we just feel that we need to refine it a little bit more. After all, meron na pong mga gumagawa niyan sa Amerika. So there's nothing wrong. And we follow the language of that confession. So we don't have to necessarily change everything. We should not do it. Pero yung mga nakikita natin, kailangan nating i-refine, i-refine po natin. So yun po ang unang punto. The source of sound doctrine, wala na pong iba kundi ang banal na kasulatan. Even our confession of faith must bow down to the authority of the scriptures. Pangalawa, the importance of sound doctrine. Ang kahalagahan ng sound doctrine. Lahat po sa ating iglesia ay nakadepende talaga sa kahusayan ng ating doktrina, ng ating turo. Hindi natin makikilala ang Diyos kung hindi po sound ang ating doctrine. Baka ang Diyos na pinoproclaim ay hindi Diyos ng Bible. Kaya siguraduhin natin na sound ang ating doctrine, biblical. Kasi ang Diyos ng Biblia dapat ipakilala natin sa mga tao. Sino ba ang Diyos sa Bible? The God of the Bible is a creating God. Galing po ito kay Mark Dever. The God of the Bible is a creating God. Siya ang lumikha. The God of the Bible is a holy God. Banal na Diyos. The God of the Bible is a faithful God. The God of the Bible is a loving God. And most of all, the God of the Bible is a sovereign God. Siya po ang higit sa lahat at makapangyarihan sa lahat. And this is sound doctrine. Everything sa ating iglesia ay nakadepende sa mahusay na turo. Ang ating distinctives ay nagmumula po sa sound doctrine. Ang ating iglesia ay Christ-centered. And kinakailangang manatili itong Christ-centered at mas lalong Christ-centered. Pero hindi po natin makiklaim ang centrality of Christ kung hindi natin nakikilala kung sino siya.
Diba? So sound doctrine pa rin. Doctrine of Christ, Christology. Importante talaga, hindi po natin makikilala ang ating Panginoon except through revelation sa pamamagitan ng kanyang salita. So there is now bibliology, the doctrine of the scriptures. 'Di ba? Kinakailangang magkaroon tayo ng sound doctrine patungkol sa person and work of the Lord Jesus Christ. Ang ating iglesia din ay nananatili ng tinatawag nating sound biblical worship, regulative principle of worship. Pero hindi natin masamba ang Panginoon ng tama, hiwalay sa sound doctrine. At dinescribe naman ng Biblia ang tunay na pagsamba as worshiping the Father in spirit and in truth. Kaya hindi ipapahintulot ng Diyos ang sino man na sambahin siya according to their imagination. It should be according to the Bible. He will not allow us to consider Him as someone other than He is. God must be worshipped in truth, ayon sa katotohanan. At ano ang source ng ating katotohanan, ng katotohanan? Ang Biblia lamang. Ang ating iglesia ay pinapahalagahan po natin ang expository preaching. Pero ang expository preaching ay talagang nag-aaral ng masinsinan sa banal na salita para magkaroon ng balance and stability ang ating pagtuturo sa kasulatan. Kaya, ang ating i-expose ay ang biblical text, sound doctrine pa rin. Ang ating iglesia ay nag-a-uphold ng personal holiness. Pero ang holiness ay bunga ng paglilinis ng salita ng Diyos. Pagtutuwid mula sa salita ng Diyos. Pagtuturo mula sa salita ng Diyos. Ang ating iglesia ay pinapanatili ang loving community. Ang community ng may pag-ibig. Pero ang fellowship ay nagdi-demand ng sound doctrine. Kasi kung walang sound doctrine, ay nakabatay tayo sa feeling, nagtampo tayo, hindi natin patawarin, hindi na natin kikibuin. We are already governed by feeling and not by the truth. Sinasabi ni Pablo, tell Euodia and Syntyche na magkasundo silang dalawa. Patawarin ang kapatid 70 times 7. Diba? So our fellowship must be governed by the truth of God's Word. Hindi po tropa, hindi po barkada system. It should be governed by the Word of God. And then ang ating iglesia ay pinanatili po natin ang commitment to evangelism. Pero ang evangelism natin ay nagmula sa sound gospel. Di ba? We cannot evangelize if our gospel that we hold is not sound. So doctrine pa rin. And then, nag-ugat ito sa Lordship of Christ. Di ba? All authority in heaven and on earth is given to me. Going therefore, so before binigay ng Panginoon ang Great Commission, inassert muna niya ang kanyang autoridad. Therefore, evangelism is submission to Christ's Lordship. Ang church na hindi nag-i-evangelize, rebelde sa pagkadiyos ng ating Panginoon. Pinapabayaan ang evangelism. You see, lahat din po ay naka-hinge sa sound doctrine. Sound doctrine. Ang sound doctrine, yun po ang depensa natin laban sa mga false doctrine. And the best way na i-expose natin ang false doctrine is i-expound natin ang katotohanan. Ituro ang katotohanan. Ayon pa kay John Calvin, pakinggan natin, maiksi lang ito. Pwede ninyong i-take down notes at i-post sa Facebook mamaya. John Calvin, trifles vanish away when that which is solid is taught. Trifles vanish away when that which is solid is taught. Tinuturo. That's John Calvin. Again, ang doctrine ay ang instruction ng Diyos patungkol sa kanyang sarili. Ang Panginoon ay mapanibughuin patungkol sa kanyang kaluwalhatian. And false doctrine is misrepresenting God. Siguraduhin natin na nire-represent ng ating turo ng maayos at makatotohanan ng Diyos. Totoo. False doctrine ay parang cancer yan, mga kapatid, mga kaibigan. Parang gangrene yan, na bulok na pala yung paa, kailangang putulin, kailangang i-amputate. Ang false teaching ay nag-aapektar yan sa lahat ng aspeto ng ating iglesia.
The gospel can be eroded and souls can be lost kung hindi po mahusay at matibay ang ating turo. Dito sa mundo, wala naman talagang makakapag-claim ng perfection ng doctrine. We do not claim the monopoly of truth. On this side of glory, lahat po tayo ay meron pong flaw sa ating theology. Kaya nga, we are reformed and always reforming. Hindi po tayo mabibigyan ng aliw sa ignorance na ibinabahagi ng fallen humanity. Pero kinakailangang gwardyahan natin ang ating iglesia sa lahat ng mga error na maaring pumasok dito. Ang kamalian, hindi po natin yan dapat maliitin. Hindi natin dapat maliitin yan. Kaya nga, ang mga nagtuturo, mananagot, dobleng singil ng Panginoon sa mga tagapagturo. Kala po natin, ang tagapagturo ay isang bagay na parang sikat, parang maganda sa feeling mo dahil pinakikinggan ka ng lahat. Meron pong nakikinig na hari sa harapan ng pulpito habang nagtuturo ang pastor. At ang hari na yan, kung saan mananagot ang pastor kung tama ba ang kanyang tinuturo o hindi. James chapter 3 verse 1. James chapter 3 verse 1. Mga kapatid ko, huwag maging guro ang marami sa inyo. Yamang nalalaman nating hahatulan tayo ng mas mahigpit. So ang mga guro, hahatulan ng mas mahigpit. At hindi lang ang lumalabas na salita sa bibig ang hahatulan ng Diyos, pati pa ang buhay ng guro. Kasi kailangan talagang ipamuhay niya. Kailangan naman magtuturo ang guro ng prayer and the importance of intercession, interceding for others, tapos ang pastor ay hindi nananalangin. Hindi seryoso sa pananalangin. So, hindi lang ang salita na lumalabas sa aming bibig ang sisingilin ng Diyos, kundi ang buhay din. At meron talagang solemn warning ang Biblia na ibinigay sa mga tao na nagpapaligaw ng kaluluwa ng iba. Luke chapter 17 verse 1 and 2. Luke chapter 17 verse 1 and 2. Ang sabi po dito, sinabi ni Jesus sa kaniyang mga alagad, hindi maaaring di dumating ang mga kadahilanan ng pagkatisod. Subalit kahabag-habag ang sinuman na pinanggagalingan niyon. Mabuti pa sa kanya na bitinan ang kanyang leeg ng isang batong panggiling at ihagis niya sa dagat kaysa siya ang maging sanhi ng pagkatisod ng isa sa maliit na ito. So, binigyan tayo ng katiyakan ng ating Panginoon na meron talagang mga false doctrines. Merong pagkatisod. Pero watch out. Ang dahilan ng pagkatisod ay sisingilin po ng ating Panginoon. At kung titingnan po natin ang kasaysayan ng iglesia, grabe ang damage na nagawa ng false doctrine. Transubstantiation, for instance. Papacy, for instance. Purgatory, for instance. Grabe. The Bible teaches that the prevalence of false doctrine will increase more and more until Jesus comes back. Nagkakatotoo na yan ngayon. Grabe no, kahit intellectual community, they cannot define what a woman is. What is a woman? Hindi nila ma-define. What is a man? What is a woman? So naging bobo na talaga, claiming to be wise. They become fools. They pretend to be a woman when they are biologically male. And when they are asked to define what a woman is, they cannot define. Just watch your television. Diba? Nangyayari na yan ngayon. Nangyayari na yan. Mas lalong lumalala talaga ang false doctrine before Jesus Christ comes. And what is obvious? Ang pinaka-obvious ay talagang nasusuppress gamit ang machinery ng media at ng government. Matthew chapter 24 verse 24. Ang sabi po dito, Matthew 24:24, sapagkat lilitaw ang mga bulaang Kristo at ang mga bulaang propeta at magpapakita ng mga dakilang tanda at mga kababalaghan. Ano pat ililigaw kung maaari pati ang mga hinirang. So pati ang mga elect ma-deceive kung maaari. Pero hindi nga talaga maaari eh. Kasi ang mga elect ay makakakita talaga ng katotohanan, sa katotohanan. 2 Timothy chapter 4 verse 2 to 4. 2 Timothy chapter 4 verse 2 to 4. Ang sabi, ipangaral mo ang salita, magsikap ka sa kapanahunan at sa di kapanahunan, magtuwid ka, manaway ka, mangaral ka na may buong pagtitiyaga at pagtuturo.
sapagkat darating ang panahon na hindi nila matitiis ang wastong aral, kundi sa pagkakaroon nila ng makakating tenga, ay mag-iipon sila para sa kanilang sarili ng mga gurong ayon sa kanilang sariling pagnanasa at tatalikod sa pakikinig sa katotohanan ang kanilang mga tenga at babaling sa mga kathang isip. O, tingnan mo nga yun. Babaling sa mga kathang isip. 2 Peter chapter 2 verse 1 and 2. Lapit na tayong matapos. 2 Peter chapter 2 verse 1 and 2. Ngunit may lumitaw ding mga bulaang propeta sa gitna ng sambayanan kung paanong sa inyo'y magkakaroon ng mga bulaang guro na palihim na magpapasok ng mga nakapipinsalang turo. Itatakwil nila pati ang Panginoon na bumili sa kanila, na nagdadala sa kanilang sarili ng mabilis na pagkapuksa at maraming susunod sa kanilang mga gawang mahahalay na dahil sa kanila ay lalaitin ang daan ng katotohanan. So, na kailangang tanggihan po natin ang modern love affair with shallow simplicity. Anong ibig sabihin ng shallow simplicity? Di ba may mga churches na panay love lang, love lang, God is love, Jesus loves you, panay love lang, shallow simplicity. Kahit yung mga songs nila, short choruses, paulit-ulit pa. Very shallow simplicity. Let us not flirt with that love affair. Modern love affair. Ang church life na void of doctrinal integrity, void, wala. At mas matindi yung emphasis sa feelings kaysa sa biblical truth. Delikado. As a church, bilang isang iglesia, kinakailangang bigyan natin ng high priority ang integrity ng ating doktrina. And we can only prosper kung tamang ituro natin ang salita ng katotohanan. Ang ating iglesia ay lalago lamang sa biyaya at karunungan ni Kristo kung ito po ay nakaangkla sa sound doctrine. It's really a blessing dahil naabutan kasi nila Brother David yung dating Salitran Covenant Bible Church. Abutan nila. At saka, di ba, nandun naman talaga siya sa labas ng bansa, kaya pag umuwi siya sa Pilipinas, kumaga, very, seldom lang talagang, very short lang ang kanyang stay sa atin, lalabas na sa bansa. So, 2017, 2018, naabutan niya ang Salitran Covenant Bible Church pa noong araw. Hindi pa talaga tayo ganun ka growing before. There's growth, but steady. Pero nitong lockdown, after ng lockdown, talagang nakita niya, nasaksihan niya yung paglago ng ating iglesia. Ang analysis niya, wala naman tayong program. Wala naman tayong ibang program na inaalok sa ating worship. Nagtuturo tayo ng Word of God. Wala tayong entertainment, wala talaga tayong program, wala tayong palagihang outing, wala tayong palagihang picnic, wala talaga tayong program. But the regulative form of worship and the solid proclamation of the Word of God. But why is it that our growth has grown? Our church has grown. Why is it na lumago? Kasi ang sound doctrine ang magpapatibay at magpapalago sa iglesia. Not necessarily numerical ha. Hindi tayo advocate ng church growth movement kasi kung si Jesus ang titingnan natin, church shrinkage movement yung nangyari sa kanya eh. 'Di ba ang daming naghabol sa kanya, John chapter 5, hinabol pa siya ng mga tao. Hinabol pa. Sumakay sila ng barko. Tapos sinabi nila, Lord, paano kayo nakapunta dito? So interesado silang malaman kung paano. Alam natin si Jesus ay naglakad sa tubig. Hindi nila alam. And then in-expose sila ng Panginoon, verily I say unto you, hinanap ninyo ako hindi dahil sa mga tandang ginawa ko, kundi dahil kayo ay nakakain at nabusog. Work for, di ba yung sabi ni Jesus, for the bread that results to eternal life. Hindi po yan transubstantiation. We have so much to say about John chapter 6. But what happened in John chapter 6, kung sa modern standard siguro yun, grabe no, nagkakandara pa silang habulin si Jesus. Enthusiastic sila. So sa modern standard, modern church growth movement, tatanggapin na yun as members. Kasi grabe ang enthusiasm. Di ba? Pero
Baliktad ang nangyari at the end of John chapter 6 eh. Yung mga nag-claim na disciples of Christ tumalikod at hindi na sumama pa kay Jesus, 12 na lang ang naiwan. So, church shrinkage movement. Diba? Ang number, consequence lang yan. Diba? Incidental lang yung number. Niloob ng Panginoon na bigyan tayo ng numerical growth. Hindi lang naman ang church natin, kundi ang mga churches na nagsipag. Pero, incidental lang yan. Kasi, ang solid biblical truth ay offending. At yung mga hindi tunay ay aalis talaga dahil hindi po nila makayanan ang ang turo ng Biblia na masakit sa kanilang pandinig. Kasi gusto nila yung mga nakikiliti sila. Yun ang nangyayari sa maraming churches. Na may mga churches talaga na nag-i-invite sa akin na mag-preach. Tapos takot sila actually. In-invite lang dahil merong nag-suggest pero takot sila actually. Baka naman ay bombastic si Pastor Jeremiah mag-preach. Kasi nga, ang kasalanan halos ay hindi babanggitin eh. Meron talagang nagpahayag na meron ding ayaw nila ng mahahabang preaching. Nakailang minuto na ba tayo ngayon? Di pa naman 1 hour, no? Meron talagang 40 plus. Malapit na tayong matapos. Pero meron talagang pastor's wife na nagsabi sa akin na huwag mong habaan ang preaching mo ha. Hindi dito sa Cavite. Huwag mong habaan ang preaching mo ha. Kasi aantukin yung mga tao. Known ka na dito sa Iligan. Known ka na dito sa Iligan na mahabang mag-preach. Na doctrinal masyado yung preaching. Na maantukin. Kasi namatay kasi yung pinsan kong pastor. Kailangan kong mag-preach. Kaya umuwi ako sa Iligan. Siyempre nakikita-kita yung mga dating kasamahan. Known ka na dito sa Iligan na ikaw ay mahabang mag-preach. So iniiwasan nila yung mga solid proclamation of the Word of God. Ang doctrine, ang batayan ng ating unity. Kasi ang doctrinal error, nag-split talaga yan ng church. Look at what happened to the United Methodist Church. Kaya nga merong GMC ngayon, although Arminian, but it's an Orthodox group. Kasi liberal na ang UMC. So, nakahati. Ecumenism, hindi yan uobra. Ecumenism, wala. Hindi talaga yan. We have to have our solid foundation. Ang ibig sabihin ng ecumenism is yung ina-accommodate lahat ng doctrine. Ina-accommodate, welcome lahat. No. Ecumenism, as long as it is founded upon the truth, the orthodox truth of the Bible. Ephesians chapter 4, verse 5 and 6. Ang sabi po dito, Ephesians chapter 4, verse 5 and 6, na nagsisikap na mapanatili ang pagkakaisa ng Espiritu sa buklod ng kapayapaan. May isang katawan at isang Espiritu, kung paanong tinawag kayo sa isang pag-asa ng pagkatawag sa inyo, isang Panginoon, isang pananampalataya, isang bautismo, isang Diyos at Ama ng lahat, na siyang nasa ibabaw ng lahat at sumasa lahat at nasa lahat. Kaya kinakailangang maging careful tayo na panghawakan natin ang sound doctrine before the world. The church has been greatly weakened today. A sound doctrine has been eroded in many local congregations. We've lost our strong voice in the world. Naging dekorasyon na lang tuloy ang mga churches sa harapan ng mundo. So sa pagpapatuloy po natin sa pag-aaral ng distinctive ng ating iglesia, dapat hindi natin makaligtaang ipakita kung papaanong ang sound doctrine ang nag-i-impact sa kaluluwa ng mga tao. The Bible must be central sa ating pagtuturo at tanging batayan, ultimate authority sa lahat ng ginagawa natin bilang isang iglesia. Naway ingatan ng Diyos ang Herald of Grace Covenant Bible Church of Cavite sa mga future generations. Naway ingatan. Kasi once upon a time, ang Metropolitan Tabernacle ay naging liberal talaga after namatay si Charles Spurgeon. Salamat sa Panginoon. Starting in the 1970s with Dr. Peter Masters, ay nanumbalik ang sound conservative Metropolitan Tabernacle sa London. Pero hanggang ngayon, hindi talaga nanumbalik ang Westminster Chapel ni Martin Lloyd-Jones. Hanggang ngayon ay naging charismatic, meron ng mga prophecies, meron ng mga ganyan.
Sabi the great Martin Lloyd-Jones. Dahil wala pong pumalit sa kanya na sound ang turo. Titus chapter 1 verse 9. Kinakailangan talaga ang mga pastors na itatalaga na matapat sa katotohanan. Titus chapter 1 verse 9. Dapat na kaniyang pinanghahawakang mabuti ang tapat na salita na ayon sa turo upang makapangaral siya ng wastong aral at pabulaanan ang mga sumasalungat dito. At yung exhortation ni Pablo kay Timoteo, 1 Timothy chapter 4 verse 6. Please turn there. 1 Timothy chapter 4 verse 6. Ang sabi dito, kung ituturo mo sa mga kapatid ang mga bagay na ito, ikaw ay magiging isang mabuting lingkod ni Kristo na pinalusog sa mga salita ng pananampalataya at ng mabuting aral na iyong sinusunod. You see, the source of health of the church is the Word of God alone. Para sa mga kaibigan natin na allergic sa Bible study, umiiwas sa salita ng Diyos, hindi mo makilalang tunay ang Diyos at ang Panginoong Hesukristo na tagapagligtas kung hindi mo aralin ang salita ng Diyos. For your sake, kaibigan, huwag mong tanggihan ang pag-aaral ng salita ng Diyos. Makinig ka para sa kaligtasan ng kaluluwa mo. Sa Biblia itinuturo na ikaw ay makasalanan, ang Diyos ay banal, at hindi mo kayang ipresentar ang sarili mo sa Diyos sapagkat ang katuwiran mo, kabaitan mo, ay maruming basahan lamang sa kaniyang harapan. Kailangan mo ang katuwiran ni Kristo at ang kaniyang dugo na siyang nagtatakip sa lahat ng kasalanan mo. Manampalataya ka kay Kristo lamang at ariin mo siya bilang tanging Diyos at tagapagligtas ng buhay mo. Tayo po ay manalangin. Salamat po, Diyos, sa mensahe ninyo sa gabing ito at hinihiling po namin ang bunga nito at naway ma-appreciate namin ang isang distinctive na ito ng aming iglesia. Sound doctrine. Naway hanggang sa pagbalik ni Kristo, i-preserve po ninyo ang inyong iglesia na itinanim dito sa Dasmariñas at itatanim pa sa iba't ibang dako dito sa Pilipinas. Ito po ang aming samod dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.